Kuk. Lumaboy na yung aming alagang manok. Ayun na, oh. Kuk. Kuk. Tik. Tik. Hindi na siya paika-ika, guys. Tik. Tik. Ali. Tik. Ayan, ano na yung lakad niya. Tik. Maaga nagising. So, inayos ko pala to dito kahapon, guys. Kami ni Daddy. Yung mga bato dyan, wala na. Yung niyog, yung dwarf na maliit, ayun. Dwarf na nga maliit pa. Hindi kasi maliit pa yung puno na yun. Pinalitan ko na ng mga halaman. Tapos yung bougainvillea nilagay, nilipat ko na siya dito. Ayan. So, mas maganda na yung pwesto niya. Yung feel dito sa bahay namin, guys, is parang pang summer. Kasi madami ng mga namumulaklak na mga halaman ni mama. Ayan. Maganda yung mga kasi tingnan yung mga namumulaklak. Iba-ibang color. Ayan, maaga ko. Kuha tayo ng mga panglagay sa adobong paa. Luya. Kunti lang din. So, eto na. Hi guys, so ngayon magluluto tayo ng adobong chicken feet. Ayan. So linisin lang natin, kukunin lang natin yung kanyang mga kuko. Ang ganda ng kuko ng ating sana all ganun. Ayan, so parang nainggit lang ako guys kasi nakailang panood ako sa Facebook, puro chicken feet ang kanilang niluluto. So linisin na natin maigi. Alisin natin ang kuko, tapos tanggalin natin yung mga ano niya dito, kalyo. Ayan. Tapos make sure guys na basta ako pag nagluluto ako, pag hindi itong part na to hindi biyak, binibiyak ko talaga yun siya onte. Kasi gusto ko yung parang ganito ba, yung lupaypay. Ayaw ko yung maluto siya na straight pa rin, ganoon. So isang ano lang naman, hindi naman yung masyadong makakat talaga. Basta lang mabibreak lang yung bone dito na part. Okay? So, pakulo muna natin to guys. Pakuluan muna natin ang paa ng konting pakulo bago natin i-adobo. Ayan, so ito lang yung ricado na ilalagay ko guys. Ay, yung sibuyas pala, hindi ko pa na-slice. Ayan, so. Tapos dito naman sa paa ng manok, pinapakuluan ko talaga yan siya. Tapos, para lumabas yung mga dumi-dumi ba niya. Ganyan. Bago ko siya i-adobo or bago ko siya tinola, talagang pinapakuluan ko talaga yan siya. Tapos tinatapon ko yung sabaw. Ayan. Tapos dito naman, habang pinapakuluan ko siya, itong sabaw na to, nilalagyan ko na to ng onting timpla. Meron na rin itong bawang onte, paminta onte, laurel, at saka asin onte. Ayan. Para nanunuot na yung lasa doon sa manok.
Unti na lang yung ititimpla ko sa adobo. So, hayaan ko lang muna itong magsilabasan yung kanyang mga, ang tawag ba sa ganun guys? So, yung mga ganun ba guys? So, ayan na, malambot na ang ating chicken feet. So, i-adobo na natin ito. Sus guys, masarap ini guys. Tapos kapag naka ano na siya, yung tinitimplahan talaga siya ng habang pinapakuluan, may lasa na talaga siya. So mas masarap siya compare doon sa kinukuha mo lang yung timplada doon sa pag-adobo mo, di ba? Ayun lang man, ay sa akin lamang. Baka mamaya sabihin ni babash tayo. Yan. Ayan, so yummy. Yan, so yung procedure na to guys, magkinaunsa mahutdan og toyo guys, no? So automatic makakain na ni siya kay templado naman. Yan. Tapos mag-adobo di ay walay suka, walay toyo na. So okay na ni siya. So titikim tayo ng isa pasado na ba sa akin yung lambot niya? Kasi gusto ko talaga guys yung ano, yung malambot ba onte. Hello mga guys! So, waiting pa kami sa maluto yung paa ng manok. Medyo gutom na. Late na kasi kaming nag-decide na paa ng manok yung aming lulutuin. So, hindi namin kaagad na palambot ng maaga. So, 12:30 pa naman. So, okay pa naman yan. Medyo careless pa ang mga sikmura namin. Yan. So, habang si Dadot waiting, nanonood ng Netflix. Gotomers ka na? Ha? Gotomers na? Uy, nadaot ang pahapay ni Dudo. Lagyan ng toyo at suka. Ay, salamat. Naluto na rin. Natimpla na rin sa wakas. Kasi gutom na kami, guys. Yan na mga guys. Mga onata. Adobong chicken feet. Adobong paa. Tikman na natin. Kain tayo pala guys. Natin ang adobong paa ni Bitjay. Daddy, dapat yan kinakamay.
mo na. Sarap. Panalo. Panalo na naman. Kain tayo. Yan. So, kulang pa rin to sa lambot, guys. Mas masarap talaga yung ano talaga. Malambot talaga siya. Sarap. Pag nag-uulam ka nito, dapat ano, hindi ka nagmamadali. Kasi nanam namin mo bawat ano eh. Ang tawag pa ganun, yung mga buto-buto niya. Sarap ng timpla talaga. Panalo. Sarap din to ano. Hindi ka magra-rice. Ano lang i-partner mo dito? Pipino, lettuce. Sarap. Kain tayo guys. Lami kayo. Okay ba de? Panalo? Hi guys, thank you so much for watching my vlog.